Good morning guys! Welcome back to my channel. Sa mga kapwa ko Ilokano na yung pagbigayo amin, tatanga bigat, magdalos tayo tibalay me. Maglilinis tayo ngayon ng bahay namin, kaya samahan nyo ako. Bago tayo mag-umpisang maglinis guys, pakita ko lang sa inyo yung bigay ni Habing bulaklak kahapon. Napaaga yung bigay niya ng flowers, bukas pa ang valentines. Ang sweet niya. Ayan, tapos na tayo naglinis ng bahay. Ngayon naman po, i-update ko kayo sa garden namin sa labas. Tara, punta tayo. Tignan natin yung mga cherry tomatoes namin. Maraming nahinog na. Guys, update ko lang kayo sa garden namin. Yung micro pot gardening namin. Ito yung strawberry ko. Lumago na siya. Marami na akong na-harvest dito. Tapos marami na naman siyang bulaklak. Tapos may bunga siyang isa doon. Yan. Tapos kung maalala nyo yung video ko na sorry, nabubulol ako. Kung naalala nyo yung video ko na pinakita ko yung garden namin. Marami nang nahinog sa kamatis namin. Ayan. Yan. Ang sipag niyang mamunga. Nag-uumpisa na silang mahinog lahat. So, ayan, ipakita ko lang sa inyo. Ito yung munti naming garden. Maliit lang kasi yung space ng bahay namin, kaya ang pwede lang namin pagtaniman is yung pot. Ayan. Dito lang yung buhay sa Australia. Ayan. Gustong gusto kong magtanim, kaya lang wala talagang space, kaya sabi ko
kay husband na mag-pot gardening kami. Ito rin yung strawberry. Nakaharvest din ako dyan ng mga 10 na. Tapos nagkakaroon na naman siya ng maraming bunga. Ayan. Yan yung second batch na. Yan. Yan yung garden namin. Maliit na garden namin. Tapos, meron pa rito. Ayan. Talagang ang kamatis gustong-gusto talaga ng mainit na panahon. Ayan. Ayun pa. Dami niyang bunga. Sana mabigyan ko kayo pagka nahinog na silang lahat. Kaya lang malayo naman kayo mga guys. Meron din akong chrysanthemum. Yan, yellow nga lang. Ayan yung lobelia, lumago na sila. After 3 weeks na tinanim namin. Yan. Tapos mag-i-start na rin mamulaklak yung carnation namin. Ayan, ang dami niyang buds. Ayan. Yan ang update guys sa garden namin. Tapos ito, ang tawag nila dyan is sage. Hindi ko alam kung anong Tagalog. Nakalimutan ko na sa Tagalog. Tulungan niyo akong yung parang maliliit siyang oregano, naalala ko na. Yan. Mabango ang bulaklak niya. Yan. Ayan. Yan lang guys, ang update sa garden namin. Every 3 weeks akong mag-a-update kung ano na ang Ayan. Prepare tayo ng lunch, guys. Magsa-sandwich lang tayo. Cheese sandwich. Since ako lang mag-isa sa bahay, palagi, walang kausap, kaya kayo yung kausap ko. Samahan nyo ako lagi, araw-araw. Mag-cheese sandwich lang tayo for lunch. Kasi, lalagay natin siya sa toast. Ito lang yung lunch ko. Ayan. Ayan. Ito lang yung lunch ko, guys. Dikit-dikit. Ilagay natin. Mali pala. Dikit-dikit. Yan. Yan. Tapos lagay natin sa toaster. Ayan yung toast. Ayan yung toast namin. Yon. Lagay natin siya dyan. Lagay natin siya rito. Ayan. Ayan. Yan lang. Yan ang lunch ko. Yan ang lunch ko, guys. Kasi ako lang mag-isa. Maghapon. And I will have 1 banana. And what else do I have? At saka dalawang plum. Yan ang lunch ko ngayon. Ulo. Palitan na ako ni hubby ko. Nahuhulog yan. Yan. Yan ang lunch natin. Plus isang saging. Okay guys.
Kain muna ako. Salamat sa panunood. See you sa next video ko. Bye!